Hello, good morning mga Mars. Today maglalaba ako ng mga bagong mga damit ni baby. Subukan natin kung sulit ang bilhin natin ito. Bali 1,500 nga ang bili ko nitong mini washing machine. Intended talaga to sa mga damit ni baby. As of now, sa nasubukan ko, worth it naman siya kasi malakas yung yung ikot niya. Nakakatanggal talaga siya ng mga dumi ng damit. Yun lang, hindi talaga siya pwede sa mga malalaking damit. Pwede naman, pero mga isa o dalawa lang ang mailalagay mo. Kaya para sa akin, sakto lang talaga to para sa damit ng baby. Bali, ilang paikot po ako niyan na hindi po yan isang lagayan lang. Nilagay ko lahat tapos pinaikot. Naglalagay lang ako ng, depende sa laki ng damit, naglalagay ako ng 3, 4 o 5. Hanggang dun lang, hindi ko dinamihan kasi baka masunog. Baka kasi mag-overheat pag na-overload siya kasi maliit nga lang siya kaya dapat unti lang ang nilalagay. May spin dryer din po ito kaso lang hindi ko pa nasusubukan. Maybe sa susunod. Yun lang po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye!